Ibasa tan di surat, pagkasaritaan ni Maldo nga napuluan. Bales, idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi, tamasuruna, o may nakidin tinunton, tinalaing nga asawa. Pare, di ba ka mo, tuntunin na kan. Baldo nga matuntunton. Pare, hindi pala yung paring baldo ti matuntun, kadagiti asawa tayo. Kagangay pare, dahil tamot pa lang nga makasangot tayo ngamin ni baldo nga uminom. Dahil ito, ti kasisingpetan nga lalaki dito lugar tayo, di awan pulos madi nga bisyo na, ngim ita, isupayin tinagawis nga uminom tayo. Gawin tan baldo. Kuna, manong nemi ni Tessie nga asawa. Muna kan. Kahit ko ba ito mabartek, anak pa ng bartek. Gawin at tulad ang kahit ko. Di nang ibabain to eh. Nanggigmuti ko nada. Siyak lang di mo may matuntunton. Idin to isudag handa matunton. Una ta, mas dahawanak nga ron. No apay nga, amumantan tuminom ti arak. Italaeng, ramanak lang. Bagada nga naimas. So nga ramanak. Pudo nga di ka sikat na gawis. Kitoy, sikat na gawis ka na pala. Sikat na gastos. Nagawit ka nung arodan. Uy, nagawit akto ng arodan. Pilit mo pa lang. Nagawit ka nung. Uy, nagawit akto ko nakman! Ano kan? Mare, di mo magbukaw ni bakit mo. Agtong bal kami nen, mare. Mare, Tesi. Muna ka kami nen. Saktot makamuking kuhanan. Ha? Ano serbi ng agkukumpadrete, kumadrete yo. Sakti makamukin ni Baldo. Sige nga ron, nakon. Kani, pinanawak latan na talong nga anak. Adu di kiti salsalut suden da kanyak manong nemi tapas daw da ngamin. Nagagetak, adu taraken ko manong nemi nga dingwen. Nagagetak iti bangkat, adu di kiti mulak manong. Pinapod nuna, agsabsabungan di kiti mulak nga tarong, okra, kanda dumapa nga natin. Ngayon ito nung malpas, bunga dan, harvest to manen, kalpasan na, aglako, basta. Nalaingak pa yung mapanagkalap, piti karayan man. Nalaingak pa yung mapanagano. Na naroon na, makaanupak, siyempre. Ado na kita order, iti narigat lang sa uwe. Ipahalit na kami. Beklat, banyas, abuyo, kenda dumapay. Ngayon, saan ko ang minakayat, iti asawak manong. Dua lang arudan nga bulan, sipod impas ngay na jay, inaudi nga, anak bi. Dinakpala pa sa kayan. So, ngayon saan nga amu manong nemi, di kita kasang-sango. Basta ada problema ko na. Sa damagin da, tsak kahit nga ibaga. Amang nung katawaan dak man. No naano sak kanu ti tallo nga bulan kadagiti dua nga inaw na anak ko, api nga tsak maanusan. Itataddan ti may katlo. Nga madumateg ko naman nga, makalawas lang nga, mabalinin. Ure damagim kini ko Jay kong kunak. Madama pala, dalagan kita, sinakayan na nila. Bakit na? Madama pala, dalagan ka, sinakayan. Isla da malagip mo, sir. Naging ka, manong name kapota, damok ti binom, alistuak nga nabartek. Nabartek ako, manong name, kaya ko na muna, si Marunong nga napasama. Makaringak itibigat, manong name, nagsakit ti ulo. Iti salas, tinagturugak. Sabi nga na, ilukot to yun nga pakat ko. Sabi nga, tinak-inserek iti kwartumi. Kinabi sa balin, di ba, Dok? Bimango na akong manong name, nagkapeak, kalpasan na, napang kong pinakanin, di kiti manok, napang kong inwarwar, di kiti kaldi.
Binisitak dagiti mulak manong. Yung may nakdinanon ti asawa. Di ka pinangan. Umay ka mangan sa kanto man lagsublid to. Nangana kon. Kaano ko ba? Itay kinang ko dagiti kaluban kan datay hanyo nga na sidang siday ni trabi. Daday para kumakin ka trabi so pinamigot mo. Kaon. So ang nangana ko. Abay kami nga narami mo ito nagbarte. Sino nang itulod kanya? Ni kumpadre. Gilbert? Uy. Binagbagkat na ka. Abay nga rin salas din, ginak. Hindi ka nga sinukatan. Hindi ka nga binanyara, binanyusa. Amon tululitan na na. Naghimas. Ano? Amon tululitan na noon. Naghimas ti arak. Di umot kahit nga minti ko. May sapay nga bulan. Ano samti may sapay nga bulan na? Ano samti kamanusan na yun? Kasama na talaga. Mayat lataw or makalawas lang munada. Sabi di mo kayat. Awan kas tayo sakbay. Basta urayan pa ti makabulan. Diakon makauray. Napanak nangal daw manong namikit idi ta makapangal dawa jak payen inuray ng aglamis ti darang ti init. Pamanam, ina ko na, di bangkang. Alas 3 ko sumalsalog ka. Ano nga ubrak dito? Aganga. No kaya't mo agad. Sige, inta ta kwarto. Takwa. Ngayon sampay nga mabalin. Sampay mabalin. Na, panawag ka ro din. Inawis ko manin manon name ni paring Gilbert. Pare, tuminuman. Nagsaban pare. Dobrak eh. Nagarod gumatang ta. Ipakastoy ko. Therapy mo tuminom. Bahala ka. Kapanak nga rod gimatang manong nemi ti arak agraman pulutan. Ngami di maibusan manong nemi napay gumatang. Kapay gumatang nga. Ano ka tanin tadya isturen? Tapos sana subli-subli. Tadya sige. Nalpas mo jubra ako. Ay, Nelia, bakit? Gamana na ginom kini kumpadre. Baldaw. Mabarbarte kayo tumanayan. Napuotam ka din nga jak makaawid. Ya anak mo nagbarbarte ka. Jak itulo ko mabarte ka. Agawid at agawid. Sige. Dan makano tan. Naginom ka manin nga nagpulutan manong naging ka manong naming o may nakmanin tuntunin ti asawa. Ay hapo, ti amok ada ka di bangkag. Kaya nagita kalding. Hamo pa ngayon niya po ni da. Hindi ka man nagpaspasawang kasta. Kaya niya po mo kumana. Kaya niya po kayo muna, sakbay yung mag dito. At ka pa rin nga gininom. Mabaling ka din nga saan yung awisin ti asawa. Kumadre, haan ming awisin. Isut agaw awis. Uri awisan na kayo. Hanggang nga sumursurot. Nagit no, saan ka mo sumurot? Sulun naman tulat at tuminom. Bagat agawis sakit, sumuntag bayad. Nagagawid ka. Nagagawid ak tulat ha. Madre, awan pagdanagam. Ta, idur-tudur kung tumanin nilakay mo, kumadre. Naging gamanong naming nga namin pinsan nga nabaybay akon ti trabaho iti bangkag. Kadga po, tagri ti asawak, taumat kwartang itad kon. Nakita kalding, ininuto mong ilako. Init nang inlako ti kita kalding manong naming kita. Kanak ba da? Tapno, aday partak mo. Kaw. Kadga po, tapang pangaduan, panakalan ti kamakakwarta. Ada nang awis kanya. Pare, kayat mo, halang arak. Kanim imas ti arak sa jay. Adda pa'y babae, pare. Inutoy. Basta sumot ka kanya. Ay bantaan ni pare Gilbert. Di nakayat na jay. Hanabisyo na jay. Arak lang bisyo na. Ngim di nakayat ti babae. Malagsid kursunada na ti babae. Ken di naamot ti pingkit iti inipis. Hana? Inipis ka na? Uy, nagganas nagpinggit inipis.
Huwag lalo ng buenas ka. Intang arudan para si mo. Intang. Inom manong nemi iraprapi mitag susugal tunukuan adim tengen tirabi at damutan digiti babay. Pare, agpili ka na sinukayat mo. Medyo eh. Oh, at damot kwarto to eh. Anda, una amidan, baka no awang bakante. Kurata paya-paya. Kristi, Kristi na ka na. Tagalog? Ha? Mudig Ilocano na gito, ginta Tagalog na lang, no? Ginta Tagantoy naman lang na gito, eh. GRO? Well, apay, simo, yamamuking ka ni Baldo. Hi, Christy. Walin ka agtukad tayo? Uminom pa eh. Wano intang. Baka ginakto di kwartak bang kumanay. Nalakaak-laeng. Nang rona no nalaing ka itirumansa. No saan nakapasa kayo ni baka mo, umakanto eh. Basta ada kawarta mo. Inta ka rude. Dito iti problema manong name kini bakit ko anak napasakayin. Alata ti kapo naman nung naming na surutak, kitag bartek, amok pentag sugal, ken gumatangin iti babae. Buhain manong naming ni Kristi tinagbalin nga suk. Ni Kristi nagbalinak nga suki ni Kristi. Buhain manong. Ubing pay, gabota, 19 years old. Ganalay nga romamansa manong. Isupet ti gumawa. Wan man, ore man pa'y mamin sa kapulo kat siyam kang ganak siga. Tesi. Ore man pa'y saan nagpagpasakayan, damat niya ni Kristi. Agang ka manong naming nalako amin yung dagiti kalding, nalako pa yan amin manong naming dagiti manok. Bagatawad di baka. Nagpapaarado ak, nagpapatraktor laeng. Awan tarakin ko baka manok laeng gan makalding. Kahit nung hasta nga gawid ak manong nemi kasarita nak ti asawa. Baldo, awanan ti kwartak. Naibusan ti naudi nga, naila ako nga bayod ti manok. Kahit mangtid kakit awan ti bagas. Mangtid kakit awan ti kasapula dito balay. Mangtid kakit awan ti ko kadagiti anak tano. Umay aglako dat, aglaklako ti ice cream. Bahala ka. Hanggang siya ti pagdawatan. Hanang arutin. Awanin tarakin mo. Awan tarakin tayon. Binayba am di bangkag. Pagkalan ti kwarta ita. Bahala ka. Diskarte ka mo tina. Kahit makaamuak mo tina ng diskarte. Mga awag ka kalun sugal. Tagsimmet. Anong oras isugal mo ita? Unggaya, mabalinin. Ano na? Mabalina kun. Kita mo kita, manun nga bulan. Nga kaso ti araramidem. Duwan nga bulan. Hindi ko mapailang napat nga bulan at mabalina. Mabamon. Ano? Di mo kayat? Ita ka mabalinan, di mo kayat? Awang ganas kon. Ano ti kahit mo sawin? Awang ganas mo kanya kon? Kaya naman tilangak. Napintasak man na. Napintas ka man eh. Awang ganas kon. Sige, panawang kayo. Papalam manin! No kaya't mo, kat sana ko nang kasubsubli. Hana ko nang kagawawid. Kadan na ako na dyan nga Kristi. Ano ko nam? Ngimsaan ko ngayong kaskaso pa'y marong name. Kat gapot a kursunadak ni Kristi marong name inkabalay ko. Yan tangay ko nak. Kang kanayon nak ba't na mag-abak iti sugal man. Manmanulayang dagiti maabakak. Huwag manong. No maabakak man, at na pala nabati, mga bakak tumanin. Kat siyempre,
agpapaskam tumanin kini Kristi manong naming agragsa. Na irot kit di arakop na. Nalalay ang tinuman sana kit no paig ka makiti kwarto. Talo nga bulan manong naming sa anak nga nagawa. Saan nga ti asawak ti may nang sukon kanyak no diket ni tatan. Sumat lang agmamalasak. Tadamad kaya malas nga mang sukon kanyak. Siya nagbalik na pahin nga malas, bro. Bagman tamuyo nga kayo. Ano ba kayo? Kit siyempre, magkita kit kakaasi digit anak mo. Mabisbisinan da. Kit yung trabaho niya ay inada. Iso nangurot mga iwan ka digit anak nyo. Kaya da kayo mat kininanang ko. Di da kayo ti mga iwan ka digit apu ko yo. Tama ba nagtrabaho ti inada? Kasta talaga ti aramiden na. Ngem oray nga ada trabaho na saan nga umana nga para kadagitan nakyo. Eh baka mo agdiskarte ya. Ano ba na nag-awawid? Dahil sa bali nga pamilyak tatang. Kat bay-bay amlatan na kiti putot mo. Nga nakabubing da. Tatang nga gawid kan. Makadano kak ti lakay no. Di ka pa lagawid. Kabilin nga ma'am. Kituwa na no, saan agtumpal ka niya? Mababa ka. Agawid kan. Agawid kan. Hanggang to susublit to akong bibiyang mo tibiyag ko. At asawa ko, nuso akong pagkibiyangan mo. Masya anak laka na kiti putot mo anak ko. La, isardang mo teraramidem. Agsubli ka kung mga isubli mo ti obligasyon mo kadagit anak mo, ti pamilya. Hey! Sa bali, pamilya. Another month, tinapalabas. Hindi umay ni Parisi mo. Pare, kumusta? Talagang nailan samot hindi patong mo dito yung pagsusugalan. Sa kala tumakdir, mapanggay di nangibalayam ni Kristi. Pare, pasareman mga abakat, Ngayon mga nga may bus, umutang ak tuman, mga abakat tuman, siyay. May tabiyag. At na babae, ada arak, ada sugal, kompleto. Ngem, saan ka kumamakmak lahat at ipadamang kuking ka? Ano nita? Ada ka din nakakakilkil lahat ng damang? Ada. Ano nita? Kalkalungan da ni bakat mo. Ano ito ko lang? Nagagangaw kas ta. Tsaka kahit kaangaw kas ta. Kasalungan ti pa nang ibagak. At ang pamaniknik mo? Uri sa anin na nasken pa nga ipakita kang ka ti pamaniknik. Baka di tinaganakin ka. Amuda pa yan. Sino? Sino ti magkalung ti asawak? Tapay numamuaman niya talamidin. Sino? Gabot naman pa nagtatrabaho ni baka mo yung siyudad. Kadagit naganak yung kat mga ayuhan kadagit anak yun. Pasaya marabrabyan nga gawin. Gabot di lalaki, mapan na sunduan, di pagtrabahuan na, and then, mapan na to check-in. Nawalpas ti 3 oras, ti short time, isundon ti panagawid ni bagat mo. Hanggang peso na pare, hanggang maaramid deta ni Tessie. Ala, gabto sa mga patyo na, gabto na siya. Gabota gayem ka, iso nga, bagak mo lang nga, mga makindi mo kunam to, api nga di mo ibagbaga, among gaya mo, api di mo ibagbaga. Ngayon masino. Asino. Pare, danukin ka, no, di mo ibuga. Kumpadren. Di kumpadre Gilbert. No. Di munang inawis mo nga naginom kayo. Kumpadren.
Saan ka mawati, pare? Nga maaramid din Gilbert, dayjay. Nung nagpintas ni bakit mo, napimpintas ni bakit mo, ngini bakit na. Kanyata mo, baka idi itultulunog na ka, pailaing idi, nga nabarteg ka, agad andan mapaspasamak ka na kwada. Kit mo, namuot mapupuotan ng pare. Itulnog na ka ni Gilbert. Kanino ba itulod na kan, ada pala ni Gilbert sa jay, baka kit no talaga kursunada ni Gilbert ni bakit mo, ijay, bakit yung nagtibalayo pa, kit nagaramidan da. Ito yan ni Mol. Sige pare. Bahala ka no, anat aramidan. Sumutlag mamalasak na kulak tinagap ko. Dapat kaya man mangkalkalong iti asawa kung padrek ay ti ayok. Jack mawatan manong name da, nagsasarunod ti panangapak ko. Magmamalas kita pare. Di mo tagtimatangking kati swerte. Abay, kasi lata ka pungpungtot mo kada bumarang barang es ka. Pagpupungtutan ti panangabak mo. Hindi kita impos na madami na. Maudi apos na. Kaya, ngabayadan, numangaba ka. Sige, ado ti kwarta dito. Asi amin. Natsampak na nga bakak mano. Timak dera ko. Oy, agpasubot ka. Imbagagmat kang kaya tayo pare nga maudi. Isong inyudik to. Kahit na nga bakak. Hindi na kayo. Ti muna na panak manong nemi. Iti balay datatan kininanan. Oh, sayam. Tatang, nanang, ape kasto yung tinagbalin nga. Kasto mo ito nagbalin ng ti pamilya. Di ka pa yung nakainom? Ape dito sa lutsud. Wala ta nalimpyo ka man. Anak pa yung minom. Kahit kung damagin ka na kayong nga ape kasto tinagbalin ng ti pamilya. Uri sa aming asungbatan, no an apay. Si ka mismo't makasungbat, no apay. Yung mata ka di amuyo. May papantayan niya, ti aramin ti asawa. Ay danon kaya mong ka. Masakit ba din na kami? Di kas diya ginaramid, wano aramidan ti asawa. Ngayon no maminsan. Maawatan mismo. Hango man na di sweldo na nga para ka nagitiputot mo. So nga, di lalaki na, timang punpun. No anyaman ti pagkurkurangam, no anyaman ti obligasyon mo, nga intalaw mo iti asawam. At dan sa bali nga lalaki nga mga aramid. Awan ti sa bali aking baso balok no saan met lang siya. No man pa isang kumarumpay. Yung dadate ko na nga balin-balas. Binalas na kanti asawa. Kaya niya teramidam. Hagawid ka, kahit nung dumtang di asawam, dangram, kasanong na mapapatay mo. Mapapatay mo, asin no pa iti, ina, di kiti putot mo. May balod ka no mapapatay mo. Puno saan, kahit ni Gilbert, di ba pa mo sa langanin? Hindi taramidag tatang. Amo malatag sangit tayo. Hindi taramidag. Ore no sa aming ibaga, no kayat mong maurnos ti pamilya, amom no anyat arabidem. Ikasan no, itultuloy na tanig itiduan, ibang lipot kanya. Kagsarita kayo ng kasawa. Agpinakawan kayo. Ang pinapasamag na gusto ito tarang. Apay, gapumit laking kabaro.
nakalaglag ang rason. Di nakalag pasakayin ni baka mo. Tawang pa'y talo nga bulan. Sipod nagpasga. Nagbarbartek ka hindi. Nabaybay amon ti amin. Na ilakom na kita tarakin mo akal din kada manok. Binaybay amon ti bangkag. Ni ilumlum kamot iti sugal, babae, ken arak. Papanan na ko mga rod? Nasikamal ko na nga, dumiskarte kamot tinatap, numabiyag mo na kita, anak mo ko na iti asawam. Dahil diskarte na. Masapul na. Tinayon, ti kwarta. Kada jeswel doon. Ken masapul na. Ti panagaring-eng na. Barok. Idjamon ti bisyo. Mapanggag pakawan iti asawam. Kaya pakawan met isuna. Pakawanan na ka, pakawanan isuna. Kaya pagkariyem. Ngano lagi di tagsublikan iti kinasingpet kinagkit mo. Kupdan damaten kada jing Gilbert ti relasyon na. Dadat may balakad ko baro. No maawat mo pa di asawa. Ken no makapagpin nakawan ka. Napanak nga road manong nemi ijay balay nagawidak ni nanang tinadanon ko mga aywan ka nagitubig. Ne, hindi ka? Kansang ka nakainom? Dakon kaya ti harak nanang. Dakon kaya ti sugal. Moodi dayjing na panagtayak. Panagkalamat tinabak ko. Nadapang rugyak mang pasubli kadig iti tarakan ko. Agtarakan ti manok ken kalding. Ken mga sikasoy di bagkag. Kumusta kaya anak ko? Masadagda manon na imi di kiti dua. Kat imarakop da kanya. Napamay tinala ni nanang manon na imi tinaudi iti krib na kat inted na kanya. Anak ko, pangawanan da. Nagbalinak managbaybay ang ama. Pangawanan da kumanak ko. Basta lagi di, ang balbalo kan dadang. When? Amom ka din, di may panggap. Iti asawam. Ayan ako. Magpakasya kay Belang. Itulit kay ayaman, agsalita kami ang kinitatang. Dapya ka na ito inauditan, tinapayamawatan ti amin. Papi ka di lola. Ang kanyang saludsud bay. Basta ayabo ni ading mo tayong gayaan sa jay. Hindi makadayon di kitiduwang inauna ang anak ko. Amukuntan. Nanang. Nagkapuwag si Diabalay, nakasaritang ni tatang. Kinimbalakad na ti amin nga ko. Nulaki dito mapakawan ko ti asawa. Ken maawat ko pa. Basta lagi ikarini ni Tesi nga. Makisinan iti lalaki na. Idjakon ti arak. Sugal kan babae. Agsubliak ti kinasingpat ko na. Kinaurayam nga rin adya asawa. Kahit mabali mo magkatawagan na. Tawagan. Tinawagan. Niya tibagam. Sa paham ti sumangpet. Anda ako nito ibalay. Nagsubli ako. Ken kahit kun ngay subli ti ornos. Ti dati nga ornos tayo. Sige. Ururayan na ka. Hindi sumangpet ti asawak manong nemi narakop ko. Yung saan ngay marakop kanya. Pagkawanan na. Pagkawanan na. Kanang itinagpasbasulak kay ka. Tinagkurangan kay ka. Sublyan na kumati amin. Buklan tamad lang ti pamilyata.
takayat nakadipay lain. Oreno, saan ko naliklikan ti sulisog, gapumatlaing daramit mo. Basta lagi di, gupden yung relasyon niyo, kini kumpadre. Lipatan tan ti amin. Kasla na palabas lang ti may isang arabi, nga nagbangbangungot ta. Nga di kabigatan na, kat sibibiyad ta. Lipatag ti amin, lipatan matan ti amin. Kaslahon na pasama. Basta ikarim, saan yun ngitultuloy pa iti relasyon nyo kini Gilbert. Manong nemi ti day di rabii at na napasamak kada kami ti asawa. Saan ko nga kinarimon isuna manong nemi kas nakunak ken kuana nga kaslaawan ti napasama. Naman nagresignin manong nemi trabaho na tapno ti kasta ket maliklikan na kano ni kumpadre. In black na madten manong nemi iti cellphone na ket saan nga makontak pa ni Gilbert isu. Kaya king kanadamag milangin manong nemi nga awanen de Gilbert ditoy lugar mi agrama madten ti pamilya. Nagsublimat lang ti dati nga gaget ken singpet ko manong nemi. Ket siyempre, marmaragsakan dagiti anak mi. Kas tamat na ginaganak kanya. Nga ti agdama manong nemi addan iti college ti inauna, senior high school ti may kadua. Kaya addan iti junior high school ti nauna. Kas laawan na pasamak man. Awan laglagip mi. Basta, ti adda iti panunot mi ti asawak, saan ko aliniputan, ken saan nakmet aliniputan. Dito nga ron, ti pagkasarita, kinagaman naglauna iti anos mo, nang ibasa manong, at sapay kuma, nadamat ni batik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak ka nagdengeg, kan nagbuya, more power to your program. Ito yung nga ron, agyaman nga pagaya mo, Baldo.